What's up guys? It's a lovely day today. I think it's 30 degrees nga. Mainit. Summer is finally here. Pupunta kami ngayon sa Greenwich. Sasakay tayo sa cruise ship. Let's go! Ito yung crew mess nila. Dito kumakain yung mga crew. That's my girlfriend. Dry items. Nakasama yung kwartong pinasukan ng hindi yung vegetable. Ito kami nag-iwan. Malamig ka? Buffet. Welcome. Ito pa sa mga kasumaso. How are you? Sir. Hi po! Enjoy kayo dito. Kayo rin pala? Hindi na nausap si Kuya Abraham. Enjoy po! Thank you. Yes. Ito si ano siya. Still inside the Pizza man. License card. Amin. From India, the best. Thank you, sir. Hey, bye. Hello, nice to meet you. Family also. Alright. Pero also family. Yes. Nice to see you. This is exciting. Green cake. Good for the head. Dito kami sa pool area. Wow. Nice. Yung main pool nila.
feeding area. Dito ginaganap yung pitay. Ano lang yan? Drinks lang. Ano pa tayo? Dito. Para siyang museum. Tungkol sa museum, mga eh? Vikings. Vikings Oh. ng Norway. Ayan. Yung mga heritage ng Vikings. Ayan. May museum sa loob, no? Meron kami online na Espanyol. Bilang naman yung aming Oh, may tumutugtog. Bar.
Gym shot? Wala na yun yung gym shot. Sarado eh. Dito ako slicer ng cold cuts. Yung mano na ano. Ano rin? Dito ako na wala. Patakpan ako yun. Kitchen area. Family man. My sister. Ay, sorry. My family. House tour. Family ko, sister ko. Brother, pauwi ka na. Ikaw ba? Ha? Dito na. Pinas?